Alam niyo guys, ngayon lang ako naging proud sa China. Nakagawa sila ng matibay. Sa lahat kasi ng made in China, COVID lang ang tumatagal. Sa mundo ng karupukan, kaibigan ko ang number 1. X na nga sa kaibigan mo, sinyota mo pa? Ano yon? Sagip ka pamilya? Pag ako naglambing, pati kanding tatambling. Porke nawala na siyang time sa'yo, mag-away na kayo. Mali yun. Dapat break agad. Yung puging-pugi ka sa sarili mo, pero niriregla ka. Yung tumanda na tayo, pero hindi pa rin natin nakikita yung ulo ng sardinas. Magsuot ka muna ng bra bago ka magjuwa. Palalakihin mo na ang didi mo bago ka magpatiro.